Kapasel daw si Siwit, o di ba kang tayo? No manggagda ko. Hello, happy Sunday. Nakalive na. Kaya nga yung mangga, ako magbalat. Dahil gagayatim. Magagayat daw kayo, sabi ni Kuya Dinaka. Magagayat. Siya, asan yung knife mo siya? Nasa Anya nagan na rata data ginsend ko kanyang. Atan ne na daytan ne. cricket. Cricket. Anya di awag na tikasan daytan ne ginsend ko kanya. Ano na lang? Didid garo Ilocano na. Nya Ilocano na? Pero Ilocano na kung didit, pero cricket si... Ay, mag-ulit na. Kung didit ti Ilocano na. Maingay dito sa park. Nakamagnet ka, te? Ah? Nagmute ka? Hindi. Kuya, be careful to your mouth. Siya, maghalungkat ako sa bagwa. Ang imo ko. Mamay na lang akong kakanta. Ah, siya, sige, kanta ka. Pwede naman. Kumanta naman ako nung nakaraan. Walang copyright? Hindi, wag lang Ayaw nga tapusin. magkunik eh. Ay, magkunik na. Kahit man may copyright, pwede i-mute after, di ba? Wala, kayo na lang mag-live na Wala, hingalo ang ano eh. sige na ba? Hi, Kuya Batti. Bigyan kita ng moderator. Salamat sa pagpunta. Awan pa i-update niya. Adadtan. Eh, nag-i-English ni Lolo kanya, kaguray ka. Pati ka din siya aging Makamao. Bawian pa lang ko nito burangot. Adan Pantem, Kuya Batti. Baka mabalikan. Eh, siya, sige. Daan ka dyan. Nandiyan ang live ko siya. Mamaya punta ako sa lagyan. busy ang person. Nag-end ka na? Hindi pa? Oo, si Agnes yung Viewers mo si Agnes. ano ko, mobile. Din no tilobo adtoy kami igid. Kitaon ko banbantay na eh. Tapos sa dati, Ilocano na ito nagsasaon. Kundi date, madimangag. Mimi Reyes, Brave Lover, hello. Paano nga po itong tubig mo? Din, ito'y lang Hong Kong, kabisat. You and I... Ay, paano ko mga tanong? Bakit na? Uwan, kabisat Hong Kong. Pangit yung mangga pag ulang Mimi Reyes, MLSO. may mangga, Shout out sa lahat. Maingay kami dito, day off namin eh. Ano lang pala? Sa day off lang nakakapag-live mga guys. 15 viewers, 17 viewers. Hello, shout out. Maingay kami, pasensya po. Pati deta kung didit, maingay. I-vlogger lahat dito, maingay. Kaya nga 24 viewers. Oy, punta tayo Hello. doon sa ano? Pagtimbang. Kain ka muna, tsaka ka magtimbang. Ayoko lang magtimbang. Si Christy, ano siya eh. Nag-list na ako ng ano eh, kilo. Nagkilo ka Christy? Tinignan mo. Kayo maglilis kasi lumalabas kayo araw-araw. Uwan, makita ngay. Paano mo alam na kumakain ako? Ingat ka dyan sa kulang. Oy, salamat burangot ah. Apay DJ, Kuya Batti. Apay DJ nga nagkas Jai. Jay, hello Pinay. Pinay sa Japan, hello. Sis Jane, hello MLSO sa lahat. Thank you po sa pagbisita kay Alpha. Tawa ni ano. Tawa mo mas malakas. Bakit? Kulang na lang daw isa dito para nakapalibot. Siyempre, vlogger tayo. Oo nga, ito din. Hindi yata hinadawang niya. Ay naku, rapaneng kasta na, tinakaw ni Lola. Awan mo ate, awan sound na, nasi ingit eh. Tamsak kulatan pinanawak. Aman, madi, agar arbis tatay kabsat. Jane, agar arbis mo tatay Balat pa toy. muna bago hatiin. Uwan, uray di video na awan, black ngay. Ba't ako nguya ng nga? Hindi mo marinig yung nguya ko. Salamat sa patamsak. Thank you po, Mimi Reyes. Jane, shout out. Sabi ni Paldo. Ay, pig sa tudod taya. Iti kami probinsya mo gamin. Ita kayo site, pig sa tudo.
Adinoen mo, Kabsat Jane? Nabising kami. Minsanan lang pala ang mangga sa lukbod, no? Doon sa daanan ba pa? Wag labas na... North Point. Ay, Kwantong, North Kwantong. Ito'y kami wetla. Tinshuyway ito, Kabsat. Agpakita ak, madi, kabubutang tirupak, baka kit no awan ti viewers ko nagpakita ak, Kabsat Paldo. Hindi pa ako kay Lola. Maagang maaga, nag-cake siya. Ang tamis yun. Ano siya? Lola. Nag-tea. Nag-tea, tapos cake. Ay, cake. Hindi, yung cake nila hindi naman matamis. Ay, naku. Ikaw ba nagkain kahapon? Bakit? Matamis? Matamis. Wala man, Kahapon yung matabang man ang yung- cake nila Ay, dito. matabang. Hindi naman sugar talaga na kagaya sa atin. Ayun na nga. Face ayaw man reveal ka kumain no, kahapon. dagita datit kakadok ni shout out guys, mga vlogger ang mga yan. Busy kami. Gabi Busy kami. Why, oh? Busy sila. Atistan ko kasi ko. Apay kasat nung ako Hello po. nag-filter. Salamat sa pag-visita. Ada di saan? Ayun na, filter na. I-click mo dito, dahil straight mo tas na. Sayang si... So, ada dyan tiga sana. Yan ba tawag ka dyan? Ada mo dito ang filter ko na naman. Filter ba? Isupay one filter na. Pindot mo retouch. When you retouch gaya. Ayan na, retouch. Umot. Naalagos ko yun. Sila kong kita. Mukha isa akong kanya. Kasi mahangin ngayon. Kasi pwede na siya. Sige na. Timalaw basit na pagbiit ajay ko. Kuya, Subscribe yo kano. Adadtoy ni Brave Body, adadtoy ni Sakto Kulang, adadtoy ni CJ Mix, at saka si Spring at napintas nga sonata. Lahat po Andito din kami. si J. vlogger. Si Risa J din di ba? Oo, si Riz J nandito pero wala siya dito sa amin ngayon. Pero Si Desi pa. si Daisy, ang dami namin. Si Boss Mio, si Karen, si Shadow. I-subscribe yo kano ni Kwan, ni Nagan na ato yun. Basta link po dito. I-subscribe yo kano ni Adaling po dito na. bakit Adaling ko mo, inkargam? Ilocana mo. nga. Oo, ani. Okay na? Madik nakita, LB. Pasok mo main mo, Kuya Batti. Pinasok kami niya, CJ. Ni Kuya Batti, madimpay nga pinasok. Kita ma. Nalukling hibukil na. Friend punta ko? Ah? Friend punta ko? Yan, naganang utso. Kuya Batti. Batti, right? Ano yan? Batti? Batti. Kuya Wala no ba? Batti. Nga bagtit. Ito, damdaman. Bagti. Nakauna talaga ang word ng mga magagandang sabihin. Pag nalaki. Gabsat Mirna, MLSO, MMLSO po sa lahat. Grabe ang init kahit walang araw. Oo nga ron. Masalim mo. Tapos mamay biglang ulan. Alam mo pa. Andyan sila, si Brave, kasama ko dito. Oh? Oh, tama. Di ko Awan mo, dudtoy, Kabsat Mirna. Nakaantok. Matulog ako. Nagpudod toy na eh. Dati kami park, oh. Open space, walang ulan. Nakisabay sa mga kabayo. Yahoo! Oo nga, walang ulan. Ayan ang tanan si Basti dito. Aji Paldo, oo. Battiti ko na. Battiti. Paldo? Oo. Battiti na. Ganda. Battiti main channel Main na. channel na, Kuya diba? Batti. Win.
Pasok mo gamin Kuya Bati. Ayaw, wala. Hindi ko alam ang no? Asa na yung prutas mo na maasin? Wala na. Nakalimutan kong dalhin. Nasa ref. Walang dal. Hindi ko naalala nga. Hindi ako nagbukas ng ref kanina. O, sige na nga rin. Nahanap ng mangga. Baba ka sa bukas. atin. Ibigay ko na lang sa'yo. Gusto mo yan? Ano? Naghanap ako ng mangga. Walang mangga sa rootwood. Saging na lang. Ba't Dumaan nanginihik nga kasi? ako. Oo, Thank mabuntis you, ako sa CJ. salsal. CJ Brave. Kasama ko dito. Si Spring. Pero, ano? Ay, sorry naman. Nakalive pala tong iba. Naka-live Ako pa naka-mute naman. kasi. Never mind, G sa Uda. Guys, never mind. G sa Uda. Sorry naman. Ibagaman tayo. Iba pa na ginik. Ikita ikot sana. Share na ginik na. Kuya Batti ka no, ibabam J Kuya Batti. Sir Paldo. Ibaba mo yung brief. Hmm? Alas 12 na. Mangal daw tayo. Andun na yung plato ko. Mangal daw tayo. Mangal daw. Mangal daw. Masalda, kain tayo. Mangga. Kahit kubarog na lang pa ka na sa mangga. Kain na tayo? Ay, hindi Ay, pa. hindi pa. Mangga. Hindi nakaka-update. Nakatawa talaga. Nagbabounce nga lang. Datay Elmer, salamat. Saon, pagdala sa color red. Grabe tayo mo na yan. Pagkat hindi pa ako monetize, pag ganyan ka, harap natin namin yan. Ay, sumut lang ko rin sa Pasok Kuya Batti, thank you po. matamis yun. Nagrigat nga search na gang man alpha lang, adan jacket mo kabsat. friend. Ako din. Uwak na kamute, sumanawak na kamute. Naka-subscribe da kano kanyam kabsat. In subscribe ko ito na. Ito na hindi nakasubscribe niya. Kain muna tayo. Sa takip na lang. Kain, mga Tatlo idol. ng mangga eh. Ilan ang bato yung plato? Wala to. Apat lang siya. Hala. Minto yan. Na? Baka may nadoble. Bigyan siya. One. Baka may nadoble. Kasi, Tingnan nyo, baka may nadoble. Sakto lang naman. Wala. Huwag nyo na hanapin yung wala. Andun sa bahay. Eh kasi nga sakto lang. 12 p.m. yung sili, ano daw? Sige lang. Premier 12 mo to nag ay kwa. Part 2 na Jay. Ay, sarap ng hangin. Sarap ng hangin. Ano nasa Shout out po. Nunoy Junel. Ano daw? MLSO si Jemix sabi ni Kuya Batti. Junel. Chelsea. Sipas gusto ko. Amuda kagayam ni kwa Brave la ay Junel, Chelsea. ay amuda kagayam Brave Lover. Anya? Sabi nga niyan.
Madam, kulang MTV. Shouty. Kanya? Andito. Ala, si Kulang napaka Kulang. Sino naman yan? Idol ng Pinas. Boy Burangot. Hindi ko alam to. Na, Bigyan kita ng talaga ano. nila ako dyan. Shout out Kote ni Kulang. Basta noon Gini, gimingaw niya si Dudokwe daw. Mga pasaway kayo dyan, burangot tay. Kayo dyan nila. Sige lang Kuya Bati. Balikan ko yun. Oh, Iplek madamdama. Makan kami pa eh. naghahanap ikaw. Shout out Boy Burangot. Shout out Idol ng Pinas. Mga kain muna kami. Yata to siya, ganito. Bawal muna magpakita ng ano. Wala ka dito sa lukod, manalaki sa lukod. Ayaw ni Amon ng ano, Japan lang gusto niya. Ipipin ko. Thank you Boy Burangot. Patamsak sa nakapin mga idol.
ko ah. Ano daw sabi ni Boy Burangot, paka light ug pakita. Si kulang ayaw Oy, pa ate. huwag mong ipakita dyan te ah. Balik ta rin kong camera, tingnan ka daw. Huwag ah. Huwag ate. Ayaw niya kumakain kasi kami. Huwag ipakita ang mukha kasi baka huwag ka pumasok sa kanya. Salamat sa pagbibita te ah. Sino yan te? Nunoy sila. Ang kulit talaga na yun. Ang sarap ng kanin.
you sa lahat Siyempre, ha. Japanese rice. Japan rice. Para akong batang kumain eh. Nag-angkala. Sabaw lang. Ay, nagalit ako sa babae ko nung Friday night. Bakit? Nagkadugo ako ng karne ng Salamat ha. Maganda po. Oy, salamat ha. baboy. Tapos, Napakasarap. Nagdami niyang nakain. Ang alam niya siguro, nakalimutan ko yung, kasi may naiwan ako konti. Sabi ko bukas, kaya Kinain niya sabi lahat. ko, ipaano ko lang kasi mainit pa yung ulam. Diyan ka muna mamaya. Pagkatapos mo mo'y matulog. Ilagay ko sa ref. Na tinapon niya. Nagalit ako sa kanya. sabay atong Tinapon lawan. mo yung ulam. Sabi ko, yes. Tusok sa nakapin. Premiere niya. Tomorrow? Hindi naman kasawa diri, hindi na siya magpakita sa inyo. Sabi ko, akong babae. Salamat ha. Mag-end na ako. Salamat. Gusto ko dating kasi. Ano ako na rin. Nagilis niya siya. 1 hour na siya. Wala na. Ay, nauna si siya. Ay, nagbabay na Sir Junel. Nagbabay na siya. Ayaw niya pakita mukha niya. Tumakbo yung ano natin. Ha? Ang sarap ng mangga. Oy, kahiyaan sila sa isang okra. Bahay ba kayo Dalawa. ni... Dalawa. She, ikaw ang naiwan. Kaya man dahil ni. Mm. Wala, may dalawa pa ako. Ang dami ko na ulo sa okra. Oh. Ay, nako. Iatubang saya imong live, ma'am. Nangaon man, mister. Spam ako sa ano, sa prem ni Kuya Katbati. Hindi ako makita. Spam ka? Spam daw si si Jay sa... Madinak magjaketan. Diba? Madinak pero madinak magjaket. Alam ang gumit sa subscriber? Oo. Madi ka makita? Anak makita siguro kasi nakita si jacket eh. Si Ate Jem, pupunta ba dito? Hindi. Diretso sila sa swimming pool kasi mag-practice sila kasi parang hindi daw sila papasa. Dili na makuha-kuha. Ah, pwede ito ni Mangga. Siya nga pandita. Ay, ang layo ko ha. Ba't ako pupunta dyan? Ikaw yan. Hindi pa ako kumuha. Acne. Ah. Kauban ni siya ni Boy Burangot. Burak TL. Ano tawag dito? Dinosaur. Sir Junel, humble man si Kulang MTV. Mura dog tiil iyang now. Tama na kami magjaketan. Piliin. Antalan niya ako na eh. Ala, apay siya ka na magjaketan. Inya tayo mo aja kwa. Basurahan. Sakto. Anak talaga magjaketan. Inala na amin di basuraan ke. Inya dayo na wala talaga to sa amin. Alin? Yung basurahan daw. Ganyan ninyo kasi lumipad na yung isa. Inaano mo ako yung tawag doon? Ilocano, hindi ko man siya. Nagbabay na, di na makakita yun. Wala na nga, yung plastic. Wala na pala akong ganung matanda. doon. Kita mo? Mag-wifi ka. Oo nga, pero mamaya mag-load ako kasi pag nasa labas ako natin Mag-live ka na naman ulit katapos mo lang nag-live. Ang sarap ng saging, no? Tamang-tama lang. Binili mo siya? Hindi. Kinuha ko lang Kinuha niya. doon. Ang galing talaga. Galing talaga. Sir YT, thank you so much.
Ayos ba yung tanong mo? Saan ba ako Friend, kukuha ng- common Ang sense na ingay yan. nila, ang ingay Saan ng ba mga naman kasama kukuha ko si Jay? dito. Babae nila? Kumakain kasi Oo, kami. Mas binili. Oh, di ba? Thank you, Sir Whitey. Thank you so much. MLS, opo. Lumayas na si Junel Chang. Nandyan lang yan, nakikinig. Alam mo, kapag tapos natin kumain ng kanin, parang ganito ako sa bahay. Naghahanap ako ng sweet. Hindi ko mabuksan tuloy. Ano ba, hindi ako virgin. Pastila. MLS o sa lahat. Kain muna tayo. Ang grupo napakabilis kumain pero may isang sablay, no? Oo, talaga. Amin ko na yan. Bahala kayo dyan. Ako, kakain. Ay, ito mo. Ayaw nga ni. Virgin pa ata to. Wala pang ano. Masarap to. Nilalantakan namin ng alaga ko. Napakalamis. Siya, makanta ko siya. Kaya kanta ka. 1 year sa akin sa Taiwan pa sa premiere na. Ne? May dagito yung profile at ito yung una. Data di naala na ti ko di ko di apps nga GPT. Madiditoy sudya susaran ni kwa ginaka. Pilipinas. Gusto ko na ni Ginaka. Singapore. Ito lang ay tayo ti Madi na kahit na. Baka kuha mo ka. Not supported ko na. Wala pa si Kalbo. Huwag mo tawagin. Ano ganan? Ipang paminsan tayo tani ato nito. Umay tinaati Nancy? Ay naati ka. Mainit dito hanggang ano. Mangmaan pa ni siya. Ay. Sorry. Okay. Wala. Kain ka muna. Kayo na. Tapan na. Wala. Hindi ka pa tapos eh. Respeto naman. Sige, wapak pa rin. Si Kulang kumakanta. Si Junel, ang ganda ng boses nito. Si Kulang, ano yan? Si Kulang TV. All I do is wait for you each and every day. Oh, Dapat yung may sanga mga dito yan. May isa lang dito. Ano, isan ko kumaisal. I'm waiting for you. I wonder where you are. Are you with another? Pagdating mo dyan, gaganyan na. Kanina pa. Ito si Kulang Sakto. Yan si CJ Mix. Yung nasa dulo yung kumakaway na nakaputi si Spring and Fall at saka si Brave Body. Ilocano song. Vlogger ng Hong Kong. Mga guys. Saway kayo po. Huwag ka na magtago, nakita ka na. Masaway. Hindi ako kasalanan, Ate. Sumusunod ako sa iyo. Sa iyo lang. Asan si Boy Burangot? If you Boy are Burangot.
Thank you so much. Kain muna tayo. Meron kami mangga dito, Gisela. Layo, tines, be. Wala, hindi mo pa inubos, be. Hindi makaya. Balik ko na lang. Balik ko na lang. Hindi, yan daw, ibuhos yan. Hindi muna. Kasi hindi pa pupunta si ate. Ngayon na lang. Diyan na lang kasi mas mainit. Hindi siya pupunta dito. Pagkatapos ng ano nila, punta sila sa ano daw. Mag-Christmas na nga ako. Ano? Ipawit na kano. Sa Pinas, naka-front ka. Ipawit na kano kanyam te. Wait na kano kanya sa pagkargaan. Ayo? Pemot. Kasi ang talaw daw magdan. Apa yung makak kaya? Dahil mo ba nang kayo matulog? Babawi na kano diya. Tatlo? Surutan da ka ni Rios Jay. Ito Jason na ni mo. Orayin na. Una na Nagtago. Palagyan daw siya. Una na ni Una na ni Bante na eh. Akin na nga, asan ka? Visit talaga tayo. Ginagawa niya. Ayaw niya sa camera eh. Pasaway kayo. Ate. Friends that come. Madi ako nga nakakas na Jay. Kinikot na. Ma'am Gisela, Naleso po. Thank you so much. Thank
Mekong, my friend, MLSO, make a love shout out, Mekong. Thank you so much for coming in. Nung sir, thank you po sa pagpunta. Madipay todo dito eh. Sis meron na madipay. Thank you sa lahat. Shouty, shouty. Sir Whitey, Click Mekong, Smirna, Brave Lover. I swear, I'm getting forever. I'm just eating biscuit, friend Mekong.
That's another one account, Mekong. Thank you so much. Is that you? Just put your hand in my hand, Puongnam City. and I show Thank you you so how much. to live. In the future, Thank you so much. is certain. Thank you so much, Mekong. You can count on me to be there. And when your heart's all hurting, just look and see me. Thank you. Before you, I will help you climb it. Just Sir Boss Butchog, hello, MLS Opo. Thank you so much for coming. start believing in your hand. It's the perfect thing to do. You have no one to Ma'am Josela, thank you. do.
Hello po sa lahat. Si Jemix, hello. Friend me kong Boss Botchog. Gisela, shoutout po. Visit. Hello po sa lahat. Noel Juvenal Floresca. Hello po sa lahat. Ay, hindi pala. May jacket na ako sa'yo. Meron? Oo, yan o. Ah, ikaw si Kulang. Sir YT. Ma'am Gisela, thank you so much. Sakto yan, pero kulang yan. Anak mo ka. Natigasap na nga awan.
Thank you so much sa mga tumambay. Nakabitak mo subscriber. Naiwanan ako dun sa Premua. Kabsat, Kuya Batte. Ida ka garod. Gusto nga ba di ka pumampanaw? Wala nga ako viewer ikaw lang. Katawa na kid din. Ma'am Josela, hello. Pakita ko mang kid din. Cheat day, lazy day. Malmalpas nga kaan. Sige lang. Si
anong pangalan nito? Si, kulang pa yung pangalan mo sa ano? Hello. Sinabi. Si Kulang. Ano na naman yan, ate? Ayaw mo? Si Kulang yung nakahiga, tapos yung isa dito, yung si CJ Mix. Sir Whitey, hello. Ma'am Jusela, hello. Nagtatago si Kulang, ayaw niya makita yung ganda niya. Huwag kang kamot ng kamot. Kamot lang. Kunan ko yun. Santan yan, no? Yung bulaklak doon. Bakit yung akin kapag magkakanta ako tapos ilagay ko, napaka-copyright man? Oh? Ang dami kong nakasave na ano. Kahit yung kanta ni ano, ni Lespo. Yung mga pinopost ko sa ano, sa Facebook, ayaw, nakaka-copyright. Mm. Kaya nga. Nangiti-ngiti yung nakahiga, oh. Ate! Bakit kasi ayaw pakita mo? Nakahiga, hello. Sino yan, te? Anong pangalan? Si Kuya Bati nga. Shout out sa 3 viewers. Sir Whitey, hello. Salamat at nandiyan ka pa rin. Hindi ka pa nag-intro? Hindi pa, hayaan mo. 1 oras pa lang. Kaya nga sarap buhay. Siyempre, day off. Kaya nakakahiga. Linggo lang kami makapahinga eh. Yaramida na man tiko ko. Kuya Bati. Ayaw dito yung apps na ganun. Ayaw dito, not supported daw eh. Batikam mo. Saan ka dito sa lupalop ng lupa, Sir Kuya Bati? Super busog as in. Ajay? Kanya nga
ba? Awan, bawal. Madina. Hindi nang tanggapon. Country not supported daw. Ayaw ng mga Chekwa. Kaya nga gawan mo ako tsaka mo send sa messenger. Ilocano lang naman, Ilocano mga ganon, Ilocano. Basta introvert mo. Basta Ilocano, hindi kita ilabintas na panay. So, paya. Tapos i-share na kumot niya. Kuya Bakti, ang mangag na. Ang mga mukha nun ni CJ Mix, Kuya Bakti. Maganda yung paggawa ng kuko doon. Pero wala nga kami rito. Di ba, Ma'am Josela? Wala dito yung ganon na apps. Apay nagkagupisup-sup. Sir Barry, mega love shout out. Thank you for coming in. Thank you for thumbs up. Shouty, shouty there. Sir Barry, walking exercise. Blessings. Thank you so much for dropping. Uwan, Kuya Bati. PM is the key. Maganda siya. Gusto ko siya. Kasi hindi nga kami makagawa kasi wala nga dito yung apps. Simple lang kami dito sa Hong Kong. We are very simple. Yung isa pahiga-higa. Sino na naman yung nagtatanong? Pangiti-ngiti. Ayaw mo ba nun? Shout out. Sa tatlong mata. Thank you so much. Ang daming sup-sup. Kaya nga. The lotion to ni oh. Isa pa na din. Sa mga store. Alin? Sige, edit ka dito. Iraman mo dyan, papa-edit ko sa kanyang. Kuya Bati, thank you so much. I-edita na mamut When, tapos i-send mo, Messenger. Tapos isend mo ka dyan messenger ko na ni ko si J-Mix. Try ko man. Kaya't ko tikas dyan, napintas. Pintas garot di kita Napintas aja nga ko panagaramid ti ko.
Naka-sombrero. Pero man ti kagkanta, cool. Agipiro ka no di saba. Mabisin. Daton ni daduwa pa nabati nga sa badtan ni. Anak ako saging para kay napintas, meron sa lukod. Hindi na. Kami mag-video-video lang kami dito, tsaka namin lagyan ng kanta eh. Kaya pagawa, Ilocano song lahat yung akin. Please. Nya, Kuya Bati. Try ko man magpaldo. PM ko content ko. Paparehas kas di amin. Ilocano song, sonata kakas di. Sonata, napintas ng sonata, sa liwin, Sa niwang, pumulipon. ako mawali. Basta aja simple lang. Nga po, naga nato yun. Trending, kanta, Aywan. Screenshot ko aja na yung title na, tapos i-send ko kanyang messenger. When kat iramida man niya, Kuya Bati. Thank you po in advance. Trend. Ano yun ang yun? Ninayunam ka no na ni CJ Mix. Haan naman nga rak. Tama ay rak ti kwa. Awan, sirak si Ilocano. Ilocana, pati. Palay nga love song, kasay, balse, pero isend ko kanya aji kwa, aji content. Tapos, I-base mo dyan. i-base with chay. One! Send ko. Muna dahil kita hindi ka sana kinagitigas ko ito Ilocano. Aman ka no, tabaka nga ni kargana kirak. At least isig mo na tan girakon ano kan? Tagbiro ka Ay, tirak. kaya isig biro ka tirak tas day lang dahil ta. O di ba? Basta damihan na ang edit ko. Pangarap, bangit. Sweet ka raw dyan, ba? At mas isig mo kung isin ko. Nang mo aji ko na ni CJ Mix. Kading pagana. Karamit ka kano tirak, kagaramit ka ti balse, ti love song. Tapos isig mo kung ikan ko adjust. Ajay, nang nagmuajay, Kuya Bate. Nag-demand, ajay na yung nakaidad to nga CJ Mix. Ay, Andyan ka, andyan daw siya sa'yo. Siguro, nagre-replay siguro. ay. Salamat kuya. Salamat daw, Salamat Kuya Bate. edit pasano sila. Madama mo ito nag-edit. Ay po, kaya mo, maktangan mo, tisaka nakatugaw. Yung ikaw na magpa-edit, ikaw pa nag-demand. Gawa ko na yun. Hi Alpha, san si Omega? Si Omega, nigagawa pa. Kabsat, ano yan? Karme Kanda? Bigyan Ay, kita ng jacket. Si Ate Carmen. Ate Carme Kaya, daw, sabi ano, ni CJ Mix. Lagi, friend ko na siya kay Mm. kuya. Thank you for coming sa live ni Alpha. Si Omega, Kay nigagawa Kuya pa. Raphael kami nagkita kay Carmen. Asan si Kulang? Si Kulang, siya yung nakahiga. Sino yan? Ayun si Kulang, siya yung nakahiga. Sino ba yan? Si Carme. Carme ganda. Si CJ, ayun siya, si CJ. CJ Mix. At saka si Kulang. Si CJ Mix yun. Yan. Yan siya. Katabi niya yung mga pagkain. Andito si Kulang, oh. Sino na naman nagtatanong? Ayun Ate siya. Carmen yan. Nakatakip ng sombrero yung mukha niya. Ayan niya, pakita ganda niya eh. Sana all pahiga-higa. Sa Sunday lang kami pahiga-higa.
Sino yan? Pakita ka mo, kano kulang? Si Carmen? Si Carmen, ayan oh. Ayaw niya pakita yung ganda niya. Saan ko to nakita? Si Carmen. Hirap, gel kami nakikita. Pero napuntahan ko ata siya once. Madi na mo agpakita ang ata kulang. Kulang garo, diso ka madi na agpakita ta kulang. Ikatumam mo ata sombrero ne. Tanggalin mo. Mag-hi ka nga. Hi ka. Si kulang ayan. Ayan siya. Ay, kay kulang tayo nagkita. Oh, siya pala. Sa'yo pala kami nagkita ni Sis Carmen. Si kulang o si ano? Si CJ? Hindi pa ako nag-live. Ay, hindi pa nag-live si ano. Kulang-kulang daw. Kaya nga. Thank you po. Thank you sa pagpunta. Kabsat Carmen. Ano? Hindi ka katawa. Ayaw ka ni iso ka nagtamag ka niya na dyan. Nakatambay na yan pinastana. Kaya nga, napintas ka kano, ayaw paapay nga madikag pakita. Saan din masabi? Si Carmen nga. Carmen nga. Si Sis Carmen. Saan nagsasabi? Upo ka nga. Ayoko. Ayaw daw niya. Huwag niyong puntahan yung live niya. Sabi ka. Ayaw niya magpakita. Hindi pa nga ako nagkaka-apply. Si CJ Mix kay Rafael ko muna kita. Oo, pinupuntahan ko rin si Rafael ay si Sir Rafael. Si exerciser na kapdel kami nagsisin. Sanitini. Ate hindi kami. Ayaw, kaya nga suplada ayaw niya magpakita. Ayaw niya daw. Sino te? Ate Carmen nga. Sino? Ay, Ate Carmen. Hi daw Ate Carmen. Sabi ni kulang-kulang. Hawak ko ang stick kasi. Thank you sa 18 thumbs up ka. Sis Carmen. Mahangin dito. Papataob yung ano, stand ko. Ay, karuba kayo gayam kung ni kulang sa Pangasinan. O kisaba na ratoy, tapos sampay lang agpakita. Kapit-bahay mo pala to. Oo. Tapos ayaw niya magpakita. Huwag niyo siyang puntahan. Sabi ka. Suplada. Natawa tuloy siya sa akin. Tika Bagyo Akmat. Pero I'm from Kalinga province. Maganda nga siya. Ayaw niyang ipakita yung ganda niya. Yes, I'm from Baguio. Natawa nga ako dun sa sanitary. Saan na kaya ito ako? Magtanong sana ako kay LB kung anong ibig sabihin ng sanitary. Si CJ Mix, ngay taga saan? Tiga Kalinga si CJ Mix. Parehas kami ng amupay. No? Taga Kalinga, nakadya naktabo, abanawag. Tagagban parehas kami, taga Kalinga. Diyan ni CJ Mix. Oh, CJ Mix is waving. Hi! CJ Mix yun. Tiga Agbanawag iso na tabok, parehas kami nga province.
pero adda jud kami Bagyo, residence kami di Bagyo. Hi, CJ Mix daw, sabi ni Sis Carmen. Hello, Sis Carme. Good afternoon. Baby. Makapait daw, nagsalimuot yo. Sa bali po, nawan ti ini ngam ko. Ay, kapintas. Ay, sorry. Okay lang. Ibang music na siya. Okay lang, kumakanta naman ito kanina eh. Hello sa nandiyan dyan. Kung makita yung screen ko. Hi, kulang daw. Hi, kulang. See you sa live ni Rafjel. Ate Carmen. Ayaw niya kasi. Spam ako Ate Carmen. Ayo yung channel ko pinapahinga ko pa. Na-apply ko kasi ayaw tanggapin ni Lolo. Gawa ako ng bago. Hindi pa kami nag-meet niya Ate Carmen. Bago na yung channel ko ate. Pasok ka dito para makuha niya. Wait lang. Bagong channel niya kasi ayaw ma-approve yung isa na kulang. Kaya gumawa siya ng isa na kulang din. Ayaw ma-approve yung step Wait lang 2. ate, pasok ako. Sigurado ako sa ibang ulit. Kaya gumawa siya ng isa na sakto pero pinalitan niya ng kulang. Kaya kulang pa rin. Huwag kasi kulang. Dinok na baba. Bilitan mo na lang. Ha? Ha? Nag-comment ako kaya. Hindi na daw siya magbaba. Kita niyo naman daw. Ay, okay. Nag-comment ako sa video si Sir. Oo. Ate Carmen, nag-comment ako sa video mo. Ay, damay, kita sip-sip ka mapatid. Nag-lotion ka. Ang kabi, pumunta sila ka. Na-add na kita, Ate Carmen. Nag-comment na daw siya sa'yo, Sis Carmen. Bago yan, ano niya, channel niya. Kasi ayaw tanggapin ni Lolo yung isa. Hindi ma-approve yung step 2 niya. Ang hirap kunin yung ano ni Lolo. Mulbat. Timulbot. Ay, gita. Baliktado sa ating tagita. Ang panikalbo. Noros pa na. Thank you, Boss Botchog sa ads, pa-ads. Sir Alan, thank you for dropping by. Thank you, Kuya Alan. Sino nga alam na ito? Pensan. Meron ka na pong moderator, Kuya Alan.
Boss Botchog, thank you. Thank you so much sa nandiyan dyan. Thank you so much, Kuya Alan, sa patamsak. MLSO po. Okay lang naman po, Kuya Alan. Ito, nandito kami sa park. Makulimlim pero napakainit. You're welcome po, Kuya Alan. Sir Botchog. Thank you so much. So lang sawang suporta, Boss Botchog. Pumupunta ka sa live ni Boss Botchog? Masipag to. Bago na yung ano ko. Kung sakto, hindi pa nila alam. Ay, Mag-drop ako sa'yo. puntahan mo, masipag to eh. Masipag to. Nakatap na pala. Nakasubscribe. Saan kayo napunta yung dalawa? Ano na, sa spring. Ayaw. Ay, ba? Opo, si Kulang yung nakahiga. Padikit sa nakapin natin, bagong-bago lang po siya. Bagong silang lang po yung nakapin natin. Siya po yung nakahiga. Ayaw tanggapin ni ano. Ayaw Boss Botchog. Wala. Fix your AdSense. Yan daw ang lumalabas. Katulad ng isang ano, yung isang channel ko, di ba ganon? Ayaw daw eh. Fix your AdSense, sabi sa step 2. Kaya gumawa siya ng isa na kulang rin ang pangalan. So yan na yung nakapin. Nangangailangan ng banana. Hindi ko alam. Dito ka nga, makipag-usap ka nga kaya no? Bakit ka kasi natatakot sa mga tao? Ayaw nga. Hindi ko alam. Basta ganyan daw ang ano na dumating na fix your AdSense, sabi yung step 2. Sa Hong Kong po, Kuya Alan. Dito po kami sa probinsya ng Hong Kong. Siya, sige Kuya Batid, lip na. Wait ko yung ano yung kuko na isend mo sa akin. Padikit po, di ka pa nagpapansin. Padikit po sa nakapin natin, bagong silang po. Kuya Alan, baka naman, Boss Botchog. Kuya Bati, padikit sa nakapin natin, baka naman. Bagong silang yan, kahit kulang-kulang. Kulang-kulang pala. Boss Botchog, yan yung bago niya, kulang rin ang pangalan. Alin po yung hindi ma-approve? Ganyan po yung nangyayari sa isang channel ko. Binawi yung step 2. Pero na-monetize siya. Tapos nung meron na akong $17 na earnings, di hihingi siya ng verification ng AdSense. Tapos nung unang beses kasi blur yung pagkabigay. Tapos nung pangalawang beses ayaw rin tanggapin kasi blurry daw siya. Tapos ayaw na niyang tanggapin. Tapos nung kinabukasan, suspected fraud daw kasi bakit ayaw magbigay ng clear copy ng hinihingi. Hanggang ngayon, sayang ngayon eh. I-close mo daw, kulang yung isang ginamit mo. Paano daw close, boss?
I-add mo siya sa ano? Sa messenger? Ayaw mo. Matulungan ka niya. Hindi. Hindi. Akala ko. Ayaw mo. Open. Open lang daw. Alam niya, Boss Butchog. Hindi niya alam ang close. Kulang talaga to eh. Ay, Change association daw. Magtanong ka. Ikaw kasi makipag-usap kulang para mas maganda. Kulang nga ni. Asan yung hindi ano? na lang ako mag-vlogger. Tulungan mo nga ako dun sa isa kong channel Asan pala. yung Mag-message ako sa isa messenger, boss. Mag-scam na lang ako. Asan yung ano? Pero okay naman itong si Alpha. Asan yung Anong hinahanap mo? Alam, sarap magkape. Ano? Ay, na yun kay kapatid. Aji ko man nga. Aji para ako. Alam, akin ba yan? Uy! Uy! Kaya pala, nakakamot. Sabi ko, Hindi na pa. Opo. Thank you po. Maraming salamat po, Kuya Alam. Opo, sige lang po. okay na dito. Hello. Nakakalimutan kong itanong sa'yo kasi Hello. Ate, busy ka. kanta? Sige lang, kanta ka. Ano ba makita? Nakulbotan? Kunyari, kung kailan pa manganimay, tapos Opo. tumulbot. Thank you po. Tumulbot? Sarap magkape. Kaso walang kape. Sabi ko na po, Ay, huwag ka namang pagtangayin yung stick ko. Lakas ng hangin. Saan ko magtulo niya? baka kasi lang na. 60%. Kung kurang isolated siya. Hello. I'm doing fine, of course. Hello.
Hello po sa mga nandiyan dyan.
na. Uulan na. Lilipat na kami. Ang bahay. Ang bahay kasi it's raining. It's raining. Hindi pa yung gamitin. I know it's gonna be with you. You're the one who pulled me through the Oh, I don't know when. Wala na. Wala na? Hindi ka na tayo? Damdama. Buwan, una na. Dito yung naka... Nasingatan? Natakot pa ka pag Naglawag di tangatang ka. alis na? Saan tayo ba? Saan tayo? Diyan lang sa may kubo. Ulan na talaga yan. Kasi nung nag-angin. Pag Walang wifi sa kubo at tinan. Di abot. Diyan? Kubo? Di abot eh. Saan? Sa kubo, di abot ang wifi. Hindi, dito muna siya. Pag andyan na yung ulan, lipat ka doon. Hindi, patapusin ko na lang to. 3 Malaking minutes. laman na. Hindi pa Oh, siya. Carol Channel, hello MLSO, thank you for coming. Banig ba? Sorry. Andyan na ang ulan. Ulan ka lang. Kunyang kami. Hindi na ano yung pare doon, LP. Yung sa Central, dito na nag-update kayo. Malakas ulang ngayon sa Central. Ah, Salidumay vlog pala. Thank you so much. Kabsat Salidumay. Di ako na magdala sa bag siya. Ay, ikaw na magdamit eh. Umulan na, umulan. Lilipat kami, Kalbo. Ang ganda ng ano, ang ganda ng santan. Lilipat kami kasi andyan na ang ulan. Ang daming mga photographer, may Ayaw nyo dito? Uy, saan tayo? Doon? Ay, mag-video ako. Ang ganda ng water lily.